Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagutayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Wilfred nga pinauluan na iti sperm cell. Kung na rito ipapagayam, Dear Manong Nemi, liman atawen sipod nagasawa kami Manong Nemi kininelia. Ngayon maumit laing ti anak mi. Kan-kansyawan nak nga rod Manong Nemi ni paring ni Idor. Idor kunak gabuta Doro tinagan na Idor. Kaubis tinaat Manong Nemi. Kumpadra kisuna gabuta ni anak ko ti bunyag tinaw ng anak na ni bakit na Manong Nemi pangganakan. Agsipong tuwan, anak lang anak Manong Nemi idinto tasyak. Sa anak ka nga makaputot. Masansan Manong Nemi nga mapanak agpasyari ti balayda at magusgustuak nga ron nga ayaman digiti. Talo nga putot na Manong Nemi nga singpuntuan. Awang pa'y may isang atawan na di anak na nga inauna. Nagpas ngay manin ni bakit na. Nandanin makatawan, ti may kadua, nagpas ngay manin ni bakit na. Aging ka Manong Nemi nga nagpalay kay ite. Aring Idor, ninahayom ko ma. Tadi may kaupat ka taore, adapan mo kong maginibakit ko. Takayat mo kung mga ortagtarakan sa mga putot. Wala, uwinom ka. Kanagpulutan ka. Anatin sa ganang mapulutan. Agtagtagaring, kaputan may parit. Karne aso? Okay lang, no? Karne aso, naparada man talata na kitag party. Ngayon dito kit adobo nga banyas. Pagpulutan na nagmanin sa angko kayat, katabi ka nga madi ka. Di kito ti masapol mo, tapno makaputot ka. Exotic. Manong Nemi nagtungpalak. Nakadado ti bagbaga Manong Nemi ni paring Idor nga posisyon tapno kano masikugak ti asawa. Aran bitak man. Nalaing kamat Manong. Kang kanayon pagkagsabsabat tirik namin kinineli ang asawa. Okay. Saan lang ang maminpinsan, maminduan o dikit mamintlo, mamimpat. Aging ka Manong Nemi insingasing ti asawak ngayon kami pa-check up. Kastamat ti advice Manong Nemi di naganak kada kami. Nagsumbang nga naganak. Manugutak Manong Nemi nasinged iti pamilyami ni Dr. Fernandez. Wen, isut na pa namin nagpa-check upan. Dimteng Manong Nemi ti aldaw ng kampanangam mo ti resulta ti panagpa-check up ni. Agdadaan ka?
Ang mga naibaga ni doktor, manong nemi nga pauga. Ngam naisam met manong nemi ni Dr. Fernandez kanang tapik kalanyak, kanang tapik kinineli ang asawa. Doktor, ano kita sa hunti isam mo? Awan ti diferensya yung nagpadpada. Abay ka sanahay ka. Wilfred, abay nga saan ka mga dante anak? Abay ka dimteng Sampai ka dimteng. Awan ti diferensya yung nagpadpada. Abay nga ro, doktor. Isungarte ko nagsampay nga dimteng. Abay nga, doon tadi kita'y maminsan lang kita agsikugan. Marip lang kita agsikugan. Andan tadi kita'y anak lang ang anak. Isungaro nga sampay nga dimteng. Amin nga mapaspasamag dito lubong. Nakakamamin namin Diyos. Sampay nga dimteng ti gundaway. Ngay regaluan na kayo, isagutan na kayo na po Diyos ti anak. Agure kayo lang. Agkararag kayo na po Diyos nga kasapulan nyo nakitipahin ako man. Ay gaman kami, doktor. Dalaing nang namin Wilfred. Ni Dr. Met, ore damagin nyo kinibakit ko. Isupit nagsusurrender na ko. Kaya ugaliyam ti agsida. Mangan ka na kiti exotic. Kaya talaga nga rami nagdoktor. Ni paring Dorothy magbagam ni Idor na kumpadrek. Kaya nakanaduti usumok na. No adda lagi day, no adda magatang na. Kaya adda maman magilaw ko keng kuha na. Tawagan na katawagan. Sabi nga din na kaya ba? Doktor, ay ba nakno ha? Magustuhan niyo mo, doktor? Oman. Nadigid dyan, exotic. Banyas. Wow. Baglat. Wow. Kaya tumatayab nga pagaw. Ano ba? Ado. Awan ti ano pandang sunggo. Doktor, pati sunggo. Muna mas pati sunggo. Hamatan Kan kasamatan na gitilamas. Ito igat, iti suro. Apaw. Iyay. Kana dapat na kita exotic food nga gapo iti baybay. Iti sa pulam. Tapos na kastagat maputo tam ni bakat mo. Ngayon kaskas di manong naming nga awan. 7 nga tawen. 8 nga tawen. To be exact, 10 nga tawen manong. At dati kiti kong tao manong naming sangkam nga naragsak. Nelia, di mo tumat ngamin kahit nga mga adapta. Sabi ko mga adapta, kat ako madiferensyata ng patpada. Talasa ka po nga tawin. Ako man natin sangitin ng obing dito nga balay. Nakasagana ta ng patpada. Imagine, sweetheart. Nagayanayat ta, nagtrabaho ta, nagkurnong ta, nangipatakdat ng tibukod ta nga balay, kompleto alikamen, dapahin ay ayam. Playroom. Playroom, di kiti anak. Well, anda pa yan, pag-ayaman, playroom. Imbas ko playground. Playroom, di kita anak ta. Aw, matagay-ayam ng anak. Aw, matagtaray-taray ng anak dito eh. Adan na kita adan crib. Adan pa stairs-stairen. Adan pa walkerin. Amin. Nakasagana para kada kita anak ta. Madinsaman kami na gusto nga preparation ta si Dart. Preparation nga niya. Siyempre, apay ngamin nga imununa ti playroom. Apay ngamin nga imununa di kiti crib. Kaya na duwaya kasapulan ti anak. Mga daptan si Dart. Kaya ano nga ron? Basta. Diyak kayat ti mga dap. Awa madiferensyata. Yung saan nga naragsak? Tasang ka nga naragsak? Saman. O matlagayam. Ngem kurang. Sana kompleto. Naragsak lahin na kitag-asawa no at daanan ti anak. Di ba? Ngem naragsak aklata.
Basta dyan kahit mga dap. Sige, misot ko na. Ito na minsan nga pa nagkuyog mi, manong naming nga kasawa. Nagpadpada kami nga day off. Bakasyon mi. Nagtatrabaho ka mga rod. Ano sa servite? Trabaho, sweldo, naumat anak yun. So, magpaspasyal kami, ingka mag-shopping. Kaya manong naming nga, napasarding ti asawa. At dan sa ama muna nga nakita na, "Hey, Richard!" Sino nga Richard? Ito'y kalugaran. "Nelia." "Yeah. Dito'y ka? Dito'y ka na kamang." "Isi ka? Dito'y ako nagtatrabaho. Digar pamilyam. Ada dyan probinsya. Awang ka, yung mga ka, ti asawa. Ni Wilfred, ni Richard, kalugarak. Manong nemi dinawat ni Richard ti cellphone number ti asawa. Hintan naman ti cellphone number na. Wala na ito problema. Tawagan nak lang. Oh, ano kung mat problema kay tawag ko kay ka. No, siyak na ito problema na di. Siyak. Iti ag tawag kay ka. Pare. Abang isulang ti alam ti cellphone number na. Kababay mo kang sir nga pati si kaya arak ti cellphone number na. Okay. Sige. Sige nga rin. Nelia ha. Sige, Richard. Nag-lunch kami ti restaurant manong nami kaslad da panaghatap ko. Nga saan da lang nga basta agkalugaran kada dyan nga Richard. Iso nga, kinasalitak na asawa. At ka din noon nag-relasyon nyo, kini Richard? Ano nga klase nga saludsud data? Gagangay lang agamamu kayo, nga kalugaran kayo. Sanga kasi yati kasla, closeness yun eh. At ang kati pa nag-imon mo, sweetheart? Awan may kaya. Ngayon kahit ko lamaman. Naggraduaran kami di high school. Kaya, sweetheart, isuti mo ko na nga puppy love ko. Puppy love? Hangmat nga ako na nga first love. Sama naman ako na nga first love. Kabuti sikat first and last love ko. Mauna nga puppy love ko naktam. Very close kami idi handa kami di high school. No, ada problema ti assignment ko. So, nasirgak. Di kad napasama kiti holding hands. Holding hands? Idi Valentine's Day, insala nak, nakarakop nak. Naagkan na linibas ti bibig ko. Yan lang. Sweetheart, happy love. Awan seryoso ng relasyon. Hindiag-asawa ta, kat first night ta, napanagnagamit, nga narigatan ka. Nakita mo ti red liquid, nakita mo ti nalabaga, nakita mo ti dara, pamanagnig, nga I am virgin. Abay, nakadadot palawag mo. O natakas lang, ada sa bali, puppy love. Yung sikat yung first love ko. Okay. Lipati mo ti amin. Tinaskan kat namwag. Numunan tayo, inaalam na cellphone number mo. Baka ano niya, tawag-tawagan na ka. Dito sweetheart ko. Ita mo ba lakas lagimon ka. Kaskas di manong naming awan ti mabukhel nga bin-i iti saklot ti asawa. Nagpa-check up kami manin. Same, awan diferensya. Apay nga ta, mangadap ta ngaminin, jakayat. Nakarati kayat mo. Tikayat ko agad napututan ka. Awan diferensya, awan diferensya. Nindun ka ano nga rod nga ipain na tani apo Diyos ti anak. Dumteng tulat na. Santa ba sikat datatikas to? Adapay 15 years, adapay 20 years. Oo. Bayag mo 10, 15 kada 20 years.
Aging gama nun Nemi. Nga kasto ko na yung tiragsak ti asawa ka ng ipadamag. Sweetheart, good news. Nagabuha ka mismo ti doktor. Kaya kastamat ten. Saan lang, doktor, imo na nga nagimata ti pregnancy test. Tapos sigurado na panik ti doktor at nagpitpitik ti saglot ko. Pero, oin! Oh my. Thank you, Lord. Gram, dan tumid lang ko na kita. After 12 years, imagine. Ano na dama? Doblyak ta gananan. Nakapit da ito. Sapay ko ha. Managragsakan ak manong name siyempre nga nagipadamag kadagiti kopi sinaak ng runa kini paring idor. Oh, talaga? Adan. Apa imagine 12 years. Ungarod. Din to naman nung tawon nagiti putot ko. No ko masang ko pinaligit ni bakit ko baka nakasanga dosena ko itan. Ungarod. Sapay ko man tagsasaro nun to. Sapay ko no adan tumatin talo akit aston tumatin di ba? Nakaragsakan talaga. Sino ko matasang nga maragsakan? Hindi imtengen, impaayon ni Apo Diyos ti amin. Di talaga nga saan ka ang baong. Talaga matasaan ang baong. Naminduwa kami nga nagpa-check up nga eh. Kita nasalunat kami nga pagpada. Yung dadya lang Baka nga minsan kaya agsabat no Sama, nagsabsabat kami no Nangrununos na nga kapirtil niya bakit ko? Sus, ala kang nga ala. So, nagserbi ko man nagitay exotic food nga. Iparparamon mo kanya kada. Awan. Ada, nakapupok. Ay, sus, agsilibera na ron. Pulutanin tanto. Adubuam to. 7 nga bulan ti sikog ti asawa ak manunemi nagbakasyonan. Maternity leave. Kadamit lang ang sardina, sweetheart. Nagiti cream nga nakasagana. Nagiti dumakasapulan ti ubing. Pina-ultrasound ko. Kahit, anong resulta na? It's a boy. Junior, ha? Wilfred Junior. Sweetheart, agtumtumar ka matlangan at ilitin ni doktor. Ampita mo mo. Katuwa na, jak paniwayan. Nasalon at kami nagpadpatakin ni baby. Okay. Mabit man lang, sweetheart. Pamanam, adama pang kualan dito likod. Saklatan mapanin. Ibaon naklatan. Sama man siya akon. Kaya kung mawat-wat-wat tirik na bagik tap dito sa sana to marigatan. Ere kaawan, ipapan ni bakit ko ni Nelly yung ano na yung tinikod. Nabati na cellphone na. Nagtitit. Text. Kasi lang ko nanyaman naman nung name niya kinita. Richard. Ni Richard yung nag-text. Nagtintin next da? Muna hinala ang orte cellphone number na hindi. Intendment ni Richard yung cellphone number. Richard, din ang kahabil ito. Ti Papi Lab na. Manong name inopen ko ti mensahe. Nakigtutak idinabasa. Kumustan, tiputot ko ken ka. Kumustan, tiputot ko ken ka. Oh my God. Ito kita song dito eh. Ape ko, kumustahan na din nga Richard, tiputot. Iso takim putot ti sikog ni Nelia. Manong name ni-scroll ko kat ado ti komunikasyon na. Kat may panggap iti putot. Orela rumasok ang ti darak ti pungtot ko manong name. Liniputan nagtasawak. Ay, baba, hindi so kon cellphone. Hindi umay ta asawa kon. Nalipatan ta cellphone mo. Sorry
Tabinasak ti text message ni Richard. Kumusta ka no, taputot na? Wilfred? Ayop ka! Alay! Wilfred! Wilfred, masaktan! Nagkasaktan ka, papatay ka! Maglilipot ka! Maglilipot ka! Maglilipot kayo! Ayop kayo! Wilfred! Asan nang ganak? Explain ko! I-explain ko na naman ng Amy. Di kahit na asawan ng gusto. Anyo ko maturumbing i-explain na. Di may sa kumang namin pinas ko ibaga na nga. Awan ti sa baling aking putot dito no saan nga si kako na nakuma. Manong Nemi. Papanawag ko ti asawak. Ngam napiminasag mo nak no siyak ti pumanaw. Saan ko nakasapulan pa iti manglilipot ng asawak? Saan ko nakasapulan pa iti no adalahin iti sango anak amang ano mapapatay ko baka agbalina ka kriminal? Ngala ka rin iti arwatek manon Nemi. Wilfred, papalam. Imbes nga siya iti pagtalawag, siya akong nagtalaw. Ilawlawag ko kang kati amin, anuan iti kan pang ilawlawag mo. Dungig ka please, awan ti rumbing at inggag. Basta liniputan na. Anit kahit asawan ko man natin yung text na dyan Richard, ti papi love mo. Kumusta ti putot ko kayang kakunan. Saan ka nga liniputan? Awan ti pa nang lipot nga napasamak. Ayop kayo. Saan ako nga kahit tamang anog silang ti panagkita ka talagang bakalan ka. Si Bang Petak dito'y balay manong naimingin na mas dao ni Mama. Anak, ano ka ti problema? Ano ti kita arawatem? Kasla ka lang nagtalawan. Ibus nga di asawa ka mga lilipot ti pagtalawag di balay mi. Siya akong tinagtalaw, Mama. Panubusa kidan ngagtipunan iti dahi nga Richard. Ano ti sasawam? Nagda ka malala ti asawak, Mama. Mapilab na. Kinaradwaran ti high school. Nga nagkarelasyon na iti. Nagkita da, iti na minsan, nga panagkuyog mi ti asawak. Kat masansan siguro nga kitkita da iti naliman. Tapno liputan da. Saan nga siya takim putot, Mama? Diyos ko ti asawak. No di kat putot da di nga Richard. Maramid ni Nelia di kasta. Siguro kat kahit nan ti madaan ti anak. Akasmat ti panagtaragagay ko kung madaan ti anak. Nagpaputotan iti sa bali. Ngayon diferensyak, Mama. Yung baga ni doktor ka saan nagamaong. Kaya mapagin naramid ti asawag ni Kasyay. Nagpaputotan iti sa bali. Mga pigasto na nagbaligakasan ko. Anak, awan ti masaok. Tabati siya ka nabiglaan. Tapos nagpatsin na maaramid din nila tigas diay. Nagpaputot ito sa bali. Kasano nga napanagnakam? Nabasa ka mismo ti text na diyang lalaki. Kumusta ti putot ko kayang kakunan. Kadang doon mga communication da. Kan may panggap iti anak, may panggap iti putot. Naaramid ni Nelia. Tinagpatagik ko ha. Iti sa bali nga lalaki. Kilagid di, Mama. Kasano ko mga simbrak di sperm cell? Kasano ko mga nagsinabat ti sperm cell kan egg cell? No saan da nga nag-sex? Nadaman sa bali nga pamuspusan. Tablog sabat.
Kasano ko mama? Sa mo ka din inuray nga, inlawlawag ni Nelia ti amin. Kaya lawlawag, anak ko mapalalatas ka, ngilawlawag na. Saan ko putot ti anak na? At sa baling ng tagikuwak yung kuha na. At sa baling ng tagtagikuwak yung kuha na. Kaya baka ang tuloy pala ita. Tapos ba simugad na ti anak na? Nagiti ayaw. May manawak matlang dito balay manon name na panak kita yan na paring ito. Saan ko yung bakpaka mo nga mayak? Pare, abe kas tadlangan. Awan ti mapulutan. Wala akong pulutan yun, basta darak. Awan sa saribit na pulutan nga exotic food nga magbagaw. Sabi ko mga sa saribit na. Nakaputot kan, saan ko kaputot? What? Saan ko kaputot ti sikog ti asawak? Putot ti sa bali. Oh my. Timalaw akong si Dibalay. Imbes ko nga ti asawak ti magtalawag ng siya akong. Ang mga nusot magtalawag at kakaasyak namang dagdagdag ken kuha na. Ang mga numapapatay ko pa. Anak na pasama. Imagine, malagi mo di ko na kang nga Ada Richard nga papilab ti asawa. Kinaraduaran ti high school, kalugaran na. Nabasa ka mismo si text na. Kumusta ti putot ko ken ka? Saan ka di nga nalawag na ebidensya ti amin? Ket, anak ko na ti asawa. Ilawlawag na ka no? Anak ko mapalatanas ka ng ilawlawag na. Pero mo tayo, mainom mo na tagbarte ka. Saan nga makatulong ti arak ken ka? Aba nga di mo orayin nga explain suna. Awan tinas ka nang explain na. Oh, tungotawag. Diyan kayo na sungbatan. Kanselek, iyop ko ng cellphone ko. Naginom kam nga road man nung naimi ka ni paring ito or nakalalistuwa ka na parte. Pare, umiyang ka dito yan. Nagawid ha, baka may disgrasya ka maneho ka. Pero ayat mo nga rod. Sakdag maneho. Buludag to palit akot siya ma. No agawid ha. Sa akong umay ito. Kaya. Dito mo palang nga rod tagpausaw ka. Pinagkalkaldunak manon ni paring doon. Nagring man yung cellphone ko. Di ko mga minsong bata ni bakit mo? Sinong bata? Hello? Ano ba natin? Kasi po lang tawag. Di ko makayabanin ni Richard. Ang naalas mo't una yun, unag tibalay ta nga mismo? Tipagdiputan nyo kanya? Wilfred, ito na limpyo ti panunot mo. Kanak ko matikong daway kung explain kan ka. Ayaw ko madalas ka nang explain mo. Haan nga napasamak ti panang lipot mi kan ka. Saan kami nga nagkanaig ka ni Patrick? Kasanong nga nagsabat ti sperm cell kan egg cell? Kasanong nga napututan na ka? Artificial insemination. Artificial. Kini daw ko lang nga idonar na di sperm cell na. Babae niti insemination. Na-receive ko rin ang sperm cell nga saan kami nga nagkanaik. Kini daw ko lang kung anak sperm cell na. Awan tinapasama ka ba nagkanaig mo? Awan tinapasama ka ba naginarakop mo? Awan tinapasama nga panaginagek mo? Saan nga si Murek? Timabagbagi na itimabagbagik. Awan tinapasama ka ba nang lipot mi kan ka? Ngayon dito lang tayo mo kang pamuspusan tapno maadaan dati anak.
Nudakkel mo na basol ko kayong kanayta. I am so sorry. Di mo matkayat ti mga dap. I'm sorry. Awanin ti timag ti asawak marang name. Iti bang ralin niya. O ang palat may baka. Pare Wilfred. Ano nagsalita nyo? Kasi ano nga nailawlawag na ti amin. Sabi ka saan matan makaoni? Pare. Saan ko aputot? Ti anak ti asawak. Ulit-ulitan dito nga sa mga putot talaga saan ko putot. Sa bali, tinanggapuan ti sperm cell nga naitipon ti egg cell ti asawak. Through artificial insemination ka no? Kasla damot atak mo na kasta. Ngayon nangalaan na. Sino ti sperm cell donor? Ni nga Rod Patrick. Patrick o Richard? Kay Richard, kay Patrick. Di pakapilab na ngayon. Di saan nakaliniputan? Pananglipot lahat na di saan ng panangibaga. Or no saan naman nga nagkanaig. Or man saan na nagkanaig. Just the same. Tinanggap na ti sperm cell ti sa bahaligan na lalaki. Pananglipot. Ngayon nalaglagan na pananglipot. Tawad di panagkanaig. Okay, nalaglagan ng pananglipot no nalaglagan. Ngayon tinakalawlawag saan ko nga putot ti anak na. Ano nga ganas ko? Nga makidan na iti babae nga ti anak na kat saan ko nga putot. Pero nangarod ti nangarod latan. Legal separation. Dahil tatanaskin. Saan yung mornos? Ape ko mangamin nga saan nang imbaga. Impakada na kuma. Baka din mo di kamot umanugot. Di yung pa'y kaya't ag mga dap. Anong tulakit detan, di adadang sang umanugot. Kaya saan ko kumanudok talan? Saan mo kumanudok talan, di very good. Awan di problema. Nasihat na nanugtalak. Tapno maamuak ti pananglipot kanyak ti asawak. Kayem, saan nga pananglipot? Ay nga saan nga pananglipot? Ti saan nga panangipakada? Iti anyaman nga aramiden desisyon ti may nga tao. Iti saan nga panangipakada na sa sinuman tirumbang nga pangipakadaan na pananglipot deta. Panangloko. Kaya ko ba ito minom? Usawa nakmat din kamat ti panangipakaldom kanyak. Uminom kanton sa Jibalayo. Tapno ka makadrive ka. Agawid kan pare. Ha? Ikat kalawaan tagpanunod. Ikam digon dahoy ni misis mo. Tapno mabukal man lang ti pamilya yo. Never. Saan ang mabukal? Sigawan ti makidin na iti babae nga ti anak na kat sa mga putot. Kat ba siya kaslay nadap yun Napya kumamon yung pakada na kanyak. Kahit pakawanay mo ni Suna, hanap pa naging pakada. Pamakawalat masapol, kahit panangawat ti kinapudno. No. Bangala ka, matiang kadugig, pamagbagakin ka. Nagawid akon. Sige. Kaya mo't siguro tag-drive. Kausawang ka Ituloy mo lang yung uminom sa Jibalayo. No kahit mo ba ito binom? Ito sa mga patak na balay manong naming agyamyaman ni mama. Tanakasang pretang ngawan dagas na napasama kanya. Nabartek ka. Wan mama ngayon medyo nausawa na kon. Kahit kuwanin ti uminom. Makadadalit sa salon at mo tiraramidan. Saan ka lang ako din nga makaputot. Inom kami lagi inom. Awan diferensyak mama. Nasihat no kasta noon diferensyak. Nagsalita kayo ng asawa.
Tinawagan na kami kinipapang mo. In-explain na ti amin. Awan tinapasama ka managkanaig da. It is sperm cell donor. Ngayon pa nang lipot lahat ti amin, mama. Abay saan nang pakada kanyak? Abay nagnagnakim ng isuna. Baka may pakada na kayong kagat saan ko manungot. Talaga saan ako manugot? Dito ka po na apang na saan nang pakada kayong ka. Kahit na kung saan ko nanuktalan. Di bigbigiglat di anak na saan ko mataputop. Anak, no makabasulan di asawa mo kasi di ka saan nang panagpakada. Ikam to dyan sana, no. Anak orlatan. Diyan kahit ang makadan natin babae ka saan kuman kaputot ti anak na. Pumasadig kam tulangin ti abogado, mama. Para ti legal separation. Suwang sa ronton ti annulment. Sumapo lang ti sabali ng babae nga pututak. Gamutaw diferensya ka. Saan ka kadi nga mapagbagaan? Tanyo ko matipagbagaan yung kanyak. Pakawan ng ti asawa mo, awan ng ti problema. Saan kun to nga mapakawan? No pamakawan ng saan kun nga maawat pa. Diyak kaya atin di makidan na kayong kuwana. Saan kun nga ipateg iso na mama. Period. Langit akong mabalimbi. Namanak man lang nagtrabaho manong naming. Islaong pa yung rupak ng ipakitak. Isarang ko manong naming ka nagiti ko opisina. Hey, Richard. Richard, dagan ko. Wilfred ko na. Wilfred. Abay, awan ni Idor. Awan nga di. Diyan mo na mo. Tawagan nyo, apay ang nagusan. Kahit kumusta kayo mat kini misis. Amo yun sa amat din. Diyan mo, no. Sinutin, nakaiwaras ka deta at mamutin dinamag. Kahit ko ang makumpirmaran mat lang mismo kang ka. Saan ko ang putot ti anak na. Kahit nakasawan, ada sa bali nga kinanaig ni bakit mo. Saan da ka nung nagkanaig? Nagsapo lang iti sperm cell donor. Insemination. Ni-inject ken kwa na. Digat kahit nakasawan nga saan mo nga putot. Saan ko nga putot? Nga maon diferensya. Awon diferensya. Well, ori mat sa sino ka lalaki. Ang no kalawa im panunot, mabali mo mapakawan kan maawat pa di asawa. Tsak kayat di makakita, iti sangkumat nga puto. Abagay, anak oritan. Mga sawak sa balin. At ang orod chansan ani, sino? Ni Adela. Hindi pala kursunada na ka. Kalbasan lang manong nemi, di 30 minutos sa panagsalita may kiniriko, imasidari ng amis mo ni Adela. Hi, Wilfred. Hi. Break time na. Come on. Baka ita lang agkuyog ang datatag merienda. Sige, abay ka din nga saan. Kawayatin ang binimerienda kami kan Adela manong nemi. Magusto ka ba't matantirupa na. No kumita, kidayak, misa mo. Amom siguro hindi na pasama kanya. Naglukumot kami di asawa, no? Ore man awan ti panagkanaig. Yung pananglipot lang ti amin, tadi na yung pakada kang ka. Diyak kahit kumano'y pakada na yun. Diyak pa kahit ti mga dap. Anang to ka rin ti kasi diyan nga pamuspusan. Imagine saan kong sperm cell, iti na itipon iti egg cell na. Ngayon awan diferensya. Awan diferensya. Abang ang di mo padasan ti sa bali. Dadatsukal na eh. Ha? Limate mong timbagag.
Takayat mo? No, kayat mo lagi din. Are you still virgin? Sa anin? Abay, virgin sa pulang? The virgin bakit mo? Virgin. Sigurado ka? Baka nag-muscle control lang? Loko ka, Dela. Intrigera ka. Nakita kami sa muti, Dara. Sa bagay. Abe, saan ka nga virgin? Mano taon mo? 24. Mano nga boyfriend? Mano nga lalaki? Abe, sa lutsudem. Mano? 5. Po, nagkatudan. Saan kada taon mo't nga isinada? Anya? Sakpan na, sumungbat sa balin. 5 nga lalaki na dumadum mga size. Hindi ito, di sikat nukat may ka namin. Ang pingar nga saan ka naganak? Nagsikog. Nagpipilsak. Ngayon na si Kas pagarikan di magputot kanyak, sana kung nga pils. Panunot ekpay. Si kapit ibang panunot, imbas nga siya. Nagtarusak manong name ito yan, da paring ito. Abi di ka, si Marek. Matibagbagi eh. Kasi nasyak di aginaw eh. Aginaw ka. Abi, nasikugang pala ni bagat mo? Di mo naglagitin? Saan ba't nga pesat? Galot man? Oh, kahit mo suman, dapat posible nga mapututan yung suna? Anda ha? Kahit maginaw. Uro raik nga ron, sampay nga si Mangpet. Naman na, nagpa-check ka. Abay, pa-check up lang, di ka mga alak. Mano nga bulanin? 3 nga bulan nga saan ka nung ngagmens. Amo no, aginaw isuna, no, siyo isuna, siya tikang runan ng aginaw eh. Iso nga matibagbagi. O dadagay mo ni bakat ko. Sweetheart, dito yung resulta na. Naglaing ka, Idor. Pinasat mo tilagit ko. Api ngamin nga, ang pasat, api nga galot pa lang ngamin. Naglaing ako ya, pare. Paring Wilfred. Nabukrak na diya, galot na diya. Tube nga sumrak iti, matres ni bagat ko. At may kapati nga putot ko. Nagsurte kan, paring Idor. Indon mo ipasagay mo na bakit saan to nga galot pesat to na sumat ko nga aking kaidi ngam galot ko na itata na bukram. Gapo nga rin siguro exotic food. Are pesan na ay kasi na ay sabi nga dudagiti adot putot na siyak nga ron. Awan diferensyam. Awan diferensyak. Kaya sa pa nga, kasi tinaramit ni Nelly ang asawak. Dita ka manin. Di ka marigatang ng pungpung to na kasta. Tuno ka, ma-high blood ka. Ang celebraran nga daman ng putot ko, pare. Wait lang tayo. Irwa ko natin, adobo kita ng badngas. Kawayatan nga gininom kami manong na yung nag-ring sa cellphone ko. Ni Nelia. Hello, ano bagam? Kabulan ako. Kaya ko magbibiyang ko na kabulan mo? Abay, awan dita ni Richard? Kasapulang ka. Anong pa kasapulang kanya? Kaduwak, in case nga, dumtengan ti kaaldawan nga ipasangay ko ti anak ta. Anak ta! Di ka lang gamak ka mangibaga! Anak yun lang! Imposible nga onti komunikasyon nyo. Iti amat anak mo. O makinam? Ang sinisinara kayo, pag-check-inan nyo. Wilfred, awang pulos ti pa ng kanaig mi. Iso lang ti sperm donor ko. Gamot akong panagtalik mo kanyak. Gamot iti pamatim kat adadabrensyak.
No, dahil man titak kalapitot ko. Nasaan ko pa maging pakadakin ka. I'm sorry. Maliplipatak met. Ngayon doon, makaipas ngayon mo na anak mo. Danton ti abogado para ti legal separation. Sa danto ipilan iti annulment. Adakan sa balik ang matmatig mo. Alis to lang mga lagta. I love you, Wilfred. I hate you. Manglilipot ka. Ada ko mga dito, nagpas nga hayak. Abi ka sa tayo, ma'am. Ay, ma'am, amat anak mo ah. Abi ka sa ko ah. Sige, tsakon ka ito, mister mo. Bye. Ngem da papa kini mama manong nemi tinapansa di balay. Ana damag kulaengan manong nemi kini mama ititawag na kanya. Hello, Wilfred. Hello, mama. Intray man ti asawa mi sa ospital. Aganakin. Apa kang pakibiyakan niyo kuma? Kasapulan na tikaduan na magtrabay kayong kuha na. Da kami kinipamungo. Awang bibiyang niyo kayong kuha na, mama. Saan nyo nga po ko ta anak na? Una nga man niya. Manugang nyo. Sige, manugang nyo. Manugang nyo. Manglilipot ka manugang nyo. Timawag man ni mama after 2 hours man. Hello, mama. Ano man iti padamag nyo? Naganakin. Lalaki. Wilfred Jr. ito yung panagan mo yun. Apay yung panagan nyo ito, Wilfred Jr. Nagtarat. Mama, saan yung panagan? Saan ko putot na ita? Kayang ingas mo, anak. Ha? Kayang ingas mo, ti anak. Ti asawa mo. Kaya ba lang yung kakapay kong mga ibagay kayang ingas ko? Kasi ito'y tilangam. Hindi pa sangay ka, anak. Si Kalata. Sus! Isa siguro na ginawan na. So, napasamag tigas na. Anak, awan di pa rin siya masanggali. Awan di pa rin siya. Baka saan nga nagbalimit laing di naitad kang kuha ng sperm sa bali. Sperm cell nga ito sa bali. Baka si kamad lang tinakaalaan na. Anak, umay kantoin. Tamaarami da mismo at Agusti. DNA test. Tapno malpasin na problema. Han, saan ko putot, mama? Uri man kakaingas ko, saan ko putot? Marami ti DNA test, anak. Gabot parparik na kada kami nga talagang sika, ti ama, ti anak, ti asawa. Mauray na ka? Oh, ano na masama? Nagpungbungtot ka manin. Paring Indor. Kaya ingas ko ano tanak, tasawak. Di mo ako. Ang diferensya, makasi ka madlang nakalan na. Nung mampay, ada na i-transfer, na-inject kag kuha ng sa baling sperm cell. Mapala ko nung parating, panakayasayan ka ti DNA test. Ano pala ko turo na yun? Di mo ka di kayat nga masolbar ti problema? Agkutikan! Nga ba nakarot ti ospital marong na ini? Kaya naman at mata ka mismo. Ti anak ti asawa. Nga adda ni mama. Kasto iti langam, hindi pa sa nga anak. Ilahem. Amin. Carbon copy. Dagiti matam. Tibibig mo. Tibibig na. Tisukog tirupa na. Tap na mamati ka. Pinangawid ko ni daddy, ni papang mo. Inukag na rin daan nga retrato. Oh, dahil retratong
iti maladaga ka. Kitaan. Sa mo kitaan. Ti baby. Kang rananti aming naman sa kat DNA test. So ayaman tanti doktor. Kasta nga ron tinapasamak pa nung nemi. Nag-awid kami dito'y balay. Inyawid mimat lang ang dagos man nung nemi dagi-dagi na. Pinadas ko anong nemi inuba. Ti anak, ti asawak. Ako napupuutan man nung nemi imbaga. Anak. Anak ka din na talaga. Wilfred. Nelia. Nakam niya po Diyos ti amin. Namang pinagbidutak, tinaramid ko saan ko panagpakadakin ka nga nagsapol iti sperm cell donor. Awan ti pa rin siya. Iso nga awat sa bahay nga nagtipon no saan nga ti sperm cell mo kan ti Excel ko. Mamuhan na ito resulta di DNA test. Din doon mapasamak. Nga malpast examination da. Adang anak ta, Wilfred. Mapnay kagtulang ito no rumorte resulta. Hindi nakadi mapakawan, tisan ko malagpakadakan ka. Ano namin tinapang panunutam? Dahil pagkapakapilab mo, among lang orda pag-ipimuna ko. I'm sorry. Kaya-item na dyan Richard. Ewan sa baling nga nayat ko na sa nasiksika. Close na kamla idi. Sa nga sakti mo nang nabisiro kang ka. Awan tinibo di ngayat. Nuan niyaman. Di ba nagbinisito mi idi kini Richard? Sikat ipatpatek ko, sikat asawak. Sikat ama at anak ta. Idunumteng ti resulta manong nemi putot ko. Siya ka talaga manong nemi taking putot. 100% manong nemi. Congratulations, Wilfred. Thank you, Doktor. Awanin ti pagdua, panagdua-dua. Awanin. Inarakop ko ti asawak manong nemi. Agamanak. Agamanak, Wilfred. Pakawanan nakmen. Idagas dyan pananggorakan ka. Maawatan ka. Oresin no. Nadalalag ta. Pinatgano ni Apo Diyos ni amin. Sinubog na talang. Iti kasi dyan naaramid ko kabintot. Diyak tun ululitin. Sa mo tun ululitin ti. Nagsapul ti sperm cell donor. Loko ka kami namin nga naramid ko ngayon ti kasi dyan. Ibagyamanam. Sa anak-anak kinaig. Tadyak tupulos sa ramidan na ita. Gabuti patpatek ka. Diyak tupulos sa pakinaig iti sa bali. Oh, mamalinin? Nga na. Nga agadi ni Junior. Sampay or ayon pwede dumalawas. Nekit nagsasarunumatan manong nemi. Nagsasarunumatan ko nak. Inyong pala nga bulan manong nemi ni Junior, hindi ba gati asawa? Diyan lang ang nagregla. Kada damat kastakit. Mulaw kat matmanin. Ha? Napanak na pag-check up. Kat?
Masikok manin. Kasla di asawa ni paring Idor. Wen. Awan to pwede doon nga tahuan ni Junior. At andun ading na talo manong name nagsasaruno. Gusto nang talo, sweetheart. Wala talaga. Nagrigat-tigidek. Isong agpaligit ako. Saan nga galot Pesat. Maputed. Akong pagdanagam. Saan kaskin ni asawa ni paring Idor nga galot kad na bukra. Ngayon napesatin. Isong upat ka talaga ti anak da. Data, talo. Adamat laing na usar ti playroom. Adamat la usaran na kiti nakasaganan nga para ubing crib kan na dumapay. Uhan manon namin duo may isang lalaki inauna ni Junior sa duwa nga babae manon. Da Laila kastamatan kaniya. Jasmine. Ni Junior, ni Laila, kini Jasmine. Kada mama kini papa, manong nami, may dan dito balay, tapno isuda, tika ay ayam, dagiti apuko da. Kadin tuloy mi, ngagasawa, iti nagtrabaho. Nagtrabaho kami para tinaranya ka masakbayan, dagiti talo ng bunga tayo na yat mi. Ni Richard, Jangamon, awanin kanot kami nakasyundan, kini Nelia nga asawa. Manang nami, numaminsan ka talagang at tao lasatin na dagiti panubok tapno masuot no kasano ti kinitibker ti may isa nga relasyon. Imbaglagi din manong tasana ka na kirelasyon iti sa bali din. Imbaglagi din tasaan ko nga pinatulan no tinutupan ni Adela. No saan ko namon nga limang lalaki tinaglasat kang kuana baka tinutupak. Baka imbaga na nga virgin kita baka tinutupak ko ma. Alakit siguro manong nimigan sala nga sigurado. Ngayon turong nagmatlang na po Diyos nga saan nga nakirelasyon sa bali. Tapno mabukil matlaing. Iti apagkapaman nga panagsina ti dalan mi ti asawa. Dito nga ron ti pagkasalita at manong naming kadagyaman naklauna iti anus mo nga nang ipasa. Kat sabi ko nga, tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsaramingan ti biyag, kadagitipada kadimngeg. More power to your program manong. And God bless. Tuwing nga nagkaman nga pagayam mo, Wilfred. Thank you, Wilfred. Thank you, man ka nagitinarway nga nagbuya.